Okay, may gabi na pamilya. Masa na ito ng film pero gabi ko na? Well, baka first time na ako kumanta sa iyo. Okay, so asa mo na mo i-dedicate yung kanta? Ang dedicate ko sa mga tao katong magbiyahe yung mga kadagatan, katong mga mag-isda, katong mga lakad sa mga kuwan kay parte mo sa dagat sa biyahe. Okay, once again, let's give a round of applause to Miss Ninia. Pagbatay-batay mga kauban, ang di mga